Ito na yung sinasabi lang 300 meters. Kalinis sa filter. Ayan o. Okay. 300 meters daw. Oh. Hanggang doon. 300. Yan. 300 meters. Tanungin na lang natin. Abay kay lalakot ko yan. Oo ba? Ata linit ta. Amo yun nagarami dito. Ha? Linik kayo? Okay na. Siyempre, taga-summer kami. Linik kayo. Talaga. Ah, Sabi ng nanay ko, siyempre yun. linik. Silang tumulong may pag sa summer. Matagal na yan, madam. Opo. Yung anak ko nang una nagtinda dito. Ayan, anak Basta niyo. na, ma, may pinturahan na sabi. Ay, ganun po, sabi ko. Maganda rin. Ay, pinturaan nila. O, kahapon, tinuloy na yun. Sino nang pintura dyan? Mga kabataan. Nung kahapon, yun yung kabataan. Nung dumating ako tapos din. Ay, kabataan, taga dito lang din. Marami lini dito, no? Marami. Marami lini dito. Marami. Mga kabataan dito. Dito lang, no? Oo, ito tayo kahapon. Tinanong ko yung isang babae. Ate, ilang kayo lahat? Sabi. Ah. Gusto kami 300. Pero yung kabataan, 100. Kita ko kasi may lini doon, Sige. Ano? Oh, kasi may lini supporter. Sabi ko, ngayon lang ako nakakita. Ah, ang ganda. Galing ako sa Ambilyasis. Ay, galing ako sa ano? Unsad. Oo, dyan sa Malasiki. Opo. Nakita ko doon, nadaanan ko lang. Ay, tanungin ko ngayon, sabi ko. Ano na to eh. Yung kahapon na tinatanong ako, ate, araw-araw ka dito. Sabi ko, yung anak ko ito minsan titingnan. Ay, tinatanong ka rin dito? Huwag po yung araw-araw ito yung anak ko minsan. Sabi ko, Tapos na sila? Tapos na sila? tapos na sila. Pati doon, ayan. Hanggang dito, hanggang doon lang sa ano, no? Opo. Wala na yata sa likod. Ano na yata yung... Oo, hanggang doon lang sa may harapan, no? Oo, sa may swimming pool. Sa may swimming pool, no? Yung kahapon yun. Tinuloy Parang ko. fake news nga ito, yung sinasabi nila 300 meters. Walang 300, no? Nagulat Parang- nga sila kahapon, oh, nasurpresa sila kasi may namigay na nilalagay dito. Ah, Hindi naman na nila yung kilala kahapon. hindi nila kilala. Pero taga dito lang yung mga ano, nag-ano dyan. Oo. Magaling sila. Kaya nakita ko kayo, lini yun, ah. Sabi ko, kaya tanong ko, lini. Kasi, Ay, taga Summer ka, ma'am? oo. Ah. Sama. Sama. Pero kabataan lang lahat ng ano gumawa niya. Oo. Baka dito naman sila, nag-picture sila kanina para magandang kalabasan nila. Ah, doon yung motor natin, oh. Oh, lini. Wala pang 300 meters. Yung ano, hanggang dito lang. Hanggang doon sa may ano lang, sa may Jico na yun, oh, Jico. Yun, mga ano lang. Mga tansya mo, ma'am, mga nasa ano lang. Siguro kasi hanggang doon lang naman. Oo, hanggang doon lang naman, di ba? Hindi naman 300 meters, hanggang doon lang. Oo, tama, 300 sabi Oh, niya. fake news kasi yung mga sinasabi nila, madam, fake news, no? Mm-mm. Oh, ngayon, oh, napatunayan ko na, oh. Nandito na, oh. Hi ka sa page ko, madam. Hello. Oo, may page ako, madam, may shoutout ka. Ah, doktora may-ari nito. Sabi niya. Ah. Kaibigan ni Lini siguro, ma'am. Oo, masabi naman ko ano, nakita may doktor. Oo. Limit ka, sabi ko, Bisaya kasi ako, ma'am. Ah, yan dok, sabi niya. Oo, Bisaya kasi ako. Ah, kaya nagtinda ka rin dito. Tagal na to. Oo. Tapos nang ano nakita, sige magtinda lang kayo, sabi ng ano, doktora. Ah, doktor dyan. Yung doktora may ari dyan. Galing. Kaya pala ano, nasang dating dito, sabi ko, dumaan ako, ang dami naman ano doon, sabi ko. Kasi yung iba yung sinasabi, ate kasi yung iba ate, doon ibang barangay kasi ate, bawal sila magpintura ate, dito sabi ko, hindi, may ari kasi sa doktor. Open Oh, siya private yan. property, no? Kasi yung iba dito wala daw. Ah. Kung dati pumayag sabi ko, siguro doktora may hari, siguro expansion, siguro sila yung sabi ko. Ah, pasin si Lini. Ah, bakit nga ba? Bakit nga ba ano? Binobotos mo si Lini, ma'am? Kuya, okay. Ah, ma'am. Kababayan lang, yun lang. Yung ako ma'am. Ah, yun lang yung ano mo. Basta kababayan, ano, bobotos nyo. Ah, siyempre. Ay, ganun lang ba? Thank you pa, ma. Sige. Wala kang shoutout, madam? Si madam, ano pangalan mo na, madam? Yan, nilin mo kalo. Jenilyn Mocado, yung nagtitinda ng buko, tinanong ko yung ano, 300 meters na sinasabi nila. Hindi naman 300 meters, hanggang doon lang, oh. Fake news na naman yung mga sinasabi nila. Fake news, madam, no? Fake news. Thank you. Sige, madam. Thank you. Hello, bye-bye.